OMG! Dumating na. Look at this. So, tattoo machine. Tattoo set. Medyo maingay sa labas. It's New Year. I'm filming. So, later na tayo magkwentuhan. Open ko to. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinagbibili ko. Okay? Ako naligo ako. Naligo ako. Last episode kasi hindi ako nakaligo. So, ito na nga. Bumili ako ng tattoo machine. So, kung ano yung binili ko sa Shopee, it is Tarantula Rotary Tattoo Machine. And, ayun, actually, super excited ako to try yung machine. Pero, ang problema, ang dami pa kasing mga kulang or dapat bilhin para maging sanitized. Alam niyo yun? Sa totoo lang, pwede ko na siyang lagyan ng needle. Pero, naisip ko, alam mo yun, kailangan natin ingatan yung tattoo machine natin para pag meron na tayong actual na tao, kumaga medyo sanay tayo na sanitize, di ba? Okay, bakit ko naman naisip na mag-tattoo? Yun yung gusto kong gawin lately. Kasi super fascinated ako sa tattoo. Sobrang, kumbaga kulang ako sa practice sa pag-drawing. Aminado naman ako dyan. Pero, this time, siguro yun, start natin ulit. E di, why not? Subukan natin mag-aral ng new skill. Ayun nga lang, medyo pricey siya. So, magkano ko ba nabili yung tattoo machine, itong Tarantula Tattoo Machine? So, this is the price of the Tarantula Tattoo Machine. So, package siya. And, this is the package that I got sa Shopee. And ang tagal. Alam nyo, regalo ko to sa sarili ko nung Pasko. Pero imagine, umabot ng January bago ko siya natanggap, di ba? Bakit itong tarantula? Actually, meron ako mga mentor, mga ina-admire kong tattoo artist dahil sila lang naman yung nag-tattoo sa akin. Yan. Nakikita nyo? Yan. Kita nyo ba? Spear Santillana, siya yung una kong tattoo artist. Siya yung una nag-tattoo sa akin. Nagtanong ako sa kanya, ano yung magandang dapat bilhin na machine. Yung una ko tinitingnan kasi medyo pricey siya. Mga nasa 7,000 or 5,000, ganun yung mga range. Tapos yung machine lang siya. So, wireless din siya and battery operated yung machine. Kumbaga, bukod sa sinabi ng mga mentor mo, ganyan. You have to check din naman sa mga reviews sa internet, especially sa YouTube. Guys, watch ninyo. Malaking bagay nanonood tayo ng YouTube bago tayo bumili ng mga gamit natin. So, chinek ko. Tapos, nung pag-check ko, maganda naman. Titingnan ko kung paano yung mga na-produce ng ibang mga tattoo artist. So, maganda naman yung ginagamit nila tong Tarantula Tattoo Machine. So, nung ito na nga, tinanong ko kay Spear, sabi ko sa kanya, Spear, kumusta naman yung tattoo machine? Itong Tarantula. Sabi niya, maganda yan. Ayun na nga, so let's check yung una nating katikot dun sa binili natin. Okay? Ito. Binigyan niya ako. Free lang to, guys. Malamang pen, pero I don't know kung anong klaseng pen siya. Aurora needles. Yan, free siya, 20 pieces. Ito yung ink. So, pang-practice lang siya. Yan. Ayun. Ito yung rubber niya. Kinakabit sa tattoo machine. While nagtatattoo ka. Parang mas maganda yata yung grip. Free, oh.
Pang shade yata to eh. Yung ko na lang sa mga nagtatattoo dyan. Pang shade yata to. So, yan. Ito, binili ko to. Kasi yung mga tattoo ko, parang medyo malabo. Pampalinaw yata to. Aftercare. Basta aftercare ointment. Oh my gosh! Ito. Ba't ito lang to? Isa lang pala yung binigay niya. Ito yung fake skin. Kasama siya dun sa package. Yan. Yan. Diyan ako magtatattoo. So, kulang to. Mga fake skin sa pag-practice natin. So, order na lang tayo ulit. Ito yung battery. Wireless. Para wireless tayo. Okay. So, ito. Ayan. Ayan. So, ito yung cord. Let's see. There you go. Ito siya, guys. Oh, magaan lang naman pala. Tsaka, ang liit lang pala. Akala ko malaki siya. So, maliit lang siya. Ito, syempre, kailangan natin to. Disposable cup. Yung nilalagay yung ink mo. Wow! There you go. So, tingnan muna natin ito. Ito yung wire niya. Yung sabi nga nila manipis. So, bibili ka ng power supply. Yung pinatapakan. Ayan, dito na siya. There you go. So, meron tong black. Meron din red. Inisip ko, baka mas maganda to. So, parang feeling mo pen lang siya talaga. Ayan. Alam mo naman talaga tattoo artist ako, no? Kaliwete ako, guys. Ayan. So, dito tayo magtatattoo. Ganyan. Ito, ganyan. Ito ka nakabit to dito. Ito, naririnig nyo? Ayan, no? Diyan, ina-adjust yung needle. So, alam ko natatanggal ko eh. I don't know how lang. So, hindi ko pa alam. So, unboxing lang talaga tayo ngayon, guys. So, gusto ko lang makita nyo. Ayan yung logo niya na Tarantula. For sure, mababakbak to. Whew! Try natin yung battery nga. Para mag-turn on to. So, i-press and hold mo pala tong plus sign. And then, matic siya. Narinig nyo? Can you hear? Yan. So, ganun yung vibration niya. Okay, try natin babaan. Ayun, pa isa-isa. Ayan. Sorry, hindi nyo pala nakikita. Ayan. Bumagal na siya. I think I'm ready now. Haha, ang ganda. Ready na ako. Okay naman yung battery. You have to yung papatayin mo siya. So, press and hold. Yan. But, I think it's cool. And let's try how to tattoo na. Ready na tayo, I think. Cool! Very cool. So, I'm so excited to share with you. Please expect sa mga susunod na mga episode or every week, magre-release ako ng mga update kung ano na yung mga, kumbaga yung progress, di ba? To be honest, guys, zero knowledge about pagtatattoo. Tingnan natin kung magiging fruitful, di ba? Kumbaga, sumugal ako sa pagbili ng mga materials. Kung hindi ito maging successful, okay lang sa akin. Okay nga lang ba talaga? Hindi. Actually, gusto ko talagang mag-aral, mag-tattoo.
And meron ng mga nagpe-presenta, Maji, naniniwala sila. Itatry nila. Natatuan ko sila. Yung cousin ko, shout out sa'yo, JC, John Carl Diego. So, sabi niya sa akin, tara na, tatuan mo na ako. Kakabili ko lang ng machine, di ba? May needle naman kasi ako and all. Pero, kumbaga kahit hindi ko pa na-try sa fake skin, gusto niyang lagyan ko na siya ng tattoo. Pero sabi ko sa kanya, wait muna tayo kasi kailangan mag-sanitize tayo talaga. Kumbaga, ayoko naman, alam mo yun, yung mapapahamak din yung client mo. Kumbaga, siya willing na masira yung skin niya kung palpak akong mag-tattoo sa kanya. Pero yung sanitize, walang infection na mangyayari, doon tayo hindi sure di ba? So, ayun ang ayokong i-risk. So, magdasal ka na, JC. Ikaw unang subject ko sa real skin. Siguro ako muna. Gusto ko mag-tattoo sa sarili ko. Try ko. Siya yung second subject natin. Yeah, ang dami naka-line up. Willing silang masira buhay nila. Isa na yung kapatid ko, si Jonathan. Papatattoo daw sa akin. Shout out, Jonathan. And sino pa ba? Shout out din kay Faye Rada. Yan yung mga nakapila sa akin. Si Kay Reyes, teammate ko yan. Sino pa ba? Oh, syempre, Ashley Biscocho. Well, I hope marami pang sumunod na mga project. I hope na-inspire kayo. Alam niyo, hindi na kasi ako bata. Pero, it doesn't mean hindi ako pwedeng magsimula. Nakakatakot magsimula ng kahit anong bagay. Pero hindi huli ang lahat para, alam mo yun, gawin yung mga bagay na gusto natin gawin. So hanggat kaya pa natin, guys, simulan na natin yan. You'll never know, di ba? Hindi natin alam, malay mo, maging expert ka pala dyan. Hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng sinimulan mo. Kung tingin nyo, gusto nyo akong subaybayan sa journey na to, please hit the subscribe button below and then like nyo na rin tong video na to. Pati na rin yung notification bell para siguradong updated kayo. So, weekly, abangan nyo na lang yung progress kung ano yung mga pinagagawa ko. So, thank you so much sa panonood, guys. Meron na naman pala akong in-order sa Shopee and I want to show it on my next video. Yon, mga bagay na kulang. Actually, yung in-order ko na yun, kulang pa din. So, medyo magastos talaga. I'm not hoping na pagkakitaan siya. Mas gusto ko yung yung satisfaction na wow, kapag tattoo ako, ganun. Something like that. I don't know if it will make sense. Like, wow. Natatuan ko tong friend ko. Wow, natatuan ko yung brother ko, yung sister ko. Something like that. So, sana makasama ko kayo sa journey na to. Mwah! If you don't like the way